katalong sisigaw ang pangalan mo. Ginip na ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap ko na wag ka na. Usap ko yun. Yan na ang isipan. Ito yung buhay ko. Araw-araw naglalakad papuntang trabaho. Pero lahat na ito'y kinakaya ko dahil may pangarap ako sa pamilya ko. Kahit anumang hirap, kakayanin ko. Sa sitwasyon natin ngayon, hindi ka pwedeng humindi dahil hindi ka aasenso. Walang taong walang ibang taong tutulong sa'yo pero yung sarili mo. Kaya laban lang.